Habagat nagumpisa po pag-umpisa po ng habagat nagdulot ng matinding pag-uulan sa ilang bahagi po ng lalawigan ng Pangasinan. Para sa detalye ng balitang yan, kasama natin Idol Neil Muyano. 104.7 IFM Report. Sa matinding pag-ulan ngayong unang araw ng Hunyo 2026, bunsod ng umiiral na southwest monsoon o habagat. Ayon sa Pag-asa, ang habagat ay patuloy na nakaapekto sa malaking bahagi ng Luzon, dahilan upang makaranas ng tuloy-tuloy na pag-ulan, pagkulog at pagkidlat ang ilang lugar sa lalawigan. Ilang bayan at lungsod ang nakaranas din ng pag-ulan na nagdulot ng pagbasa mabababang lugar at pagbagal ng daloy ng trapiko. Sa inilabas na weather advisory o 24-hour rainfall forecast ng Pag-asa, inaasahan ang 50 hanggang 100 mm ng ulan o malakas na pag-ulan sa Pangasinan mula Miyerkules, Hunyo 3 hanggang tanghali ng Huwebes, Hunyo 4, 2026. Dulot pa rin ng habagata. Sa atin din ang buhos ng ulan, ilang pamilyang bayan sa Pangasinan gaya ng Malasikat, Kalasyaw ang hindi kinayang lakas ng ulan kung saan bumigay ang ilang trapal na pansamantalang pananggalaban sa tubig ulan. Sa Malasiki, iniulat din ang muling pagtagas ng tubig sa bahagi ng palengke na dati nang inayos sa dahilan ng pagkabahala ng ilang vendors at mamimili. Samantala, patuloy ang panawagan sa mga lokal na opisyal na agad na tugunan ang mga sira at palakasin ang infrastruktura sa mga pampublikong pamilihan upang maiwasan ang kaparehong insidente sa susunod na malalakas pang ulan. Pinapayo ng publiko na manatiling alerto at subaybayan ang mga susunod na abiso ng Pag-asa at lokal na pamahalaan. Kasama mo mula rito sa FM News Tagupan, ito si Idol Neil Muyano, Tadak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.